Kalasyaw Job Fair naman po maghahatid ng oportunidad sa trabaho para sa fresh graduates at mga job seekers. Para naman sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Mas maraming oportunidad sa trabaho ang binuksan para sa mga job seeker sa Kalasyaw, Pangasinan sa gaganapin na Job Fair ngayong Agosto 27, 2026. Batay sa inilabas na pahayag, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon ay inilatag ang job opportunities, partikular para sa mga fresh graduates at first-time job seekers. Ayon sa lokal na pamahalaan, bahagi ang aktibidad ng pagdiriwang sa Buwan ng Kabataan 2026. Kabilang sa mga pinadala ang updated resume o curriculum vitae, valid IDs at iba pang kinakailangang dokumento para sa aplikasyon at posibleng job interview. Isinulong ang aktibidad ng pamahalaang bayan ng Kalasyaw, katuwang ang Peso Kalasyaw, SK Federation Kalasyaw at Local Youth Development Council Kalasyaw. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.